Hello mga moms! Merry Christmas sa lahat! And for today's video, ay i-unbox ko na finally yung aking mga gift this Christmas 2025. Of course, meron nagbigay sa akin ng mga gifts. So, kanina medyo busy-busyhan tayo, no? Kanina kasi nga, meron tayong mga visitor dito sa bahay. Yung aming brother-in-law ay pumunta dito para mag-celebrate the Christmas with us. Ayan siya. So, today, wala na kasing tao, malis na sila, and it's already like almost 8 dito. And today, kailangan ko na i-unbox yung ating mga i-unwrap yung ating mga gifts. Yung iba dito, wala na siyang gift wrap kasi bakit kailangan ng gift wrap? Ayan, so ang una nating i-unwrap is itong gift ng aking brother-in-law. Actually, meron na silang gift. Yung gift ko lang ha, akin lang to kasi nga merong gift sila pero inopen na nila yung anak ko, gift ko sa anak ko ay inopen na din niya. And yeah, so aking gift lang to. So yung part 1, meron akong part 1 dito na video. I hope makita niyo yun kasi nga yun yung Christmas gift ng aking Frenny. And so ang uunahin natin ay ito. Nabutas ko na kasi sobrang excited. Pero binigyan niya kami ng maraming gift actually as a couple, ganun. Galing Amazon pa to eh. Oh my gosh. I feel like this is the mug. Ay, oo nga. Couple goals. And meron ding t-shirt. And binigyan din kami ng t-shirt and lahat ng kan. Kasi ito si Raiders ay ito yung team ng asawa ko sa football. Kaya ayan. Perfect sa hot chocolate or coffee. Diba? This weather pa na sobrang lamig. And then next, yung aking cousin ay nagbigay sa amin ng gift. Hindi ko alam kung kanino at kanino to. Kanino to. So first ay Valentino. Ay, bongga day. Thank you Bayat for the gift. Ayan siya. Diba? Vongacious. Thank you so much. Oy, first time ko magkaganito. Mabango to. Si Born in Roma. Mabango to. Marami akong good review dyan. Thank you, Bayat, for your gift. And we have a gift. I feel like sa asawa ko to. Armani kasi. Diba? Tatlo yung gift. Ayan. Thank you, Bayat. So, yun yung gift ng aking pinsan na nasa Texas. That's from Joy. And meron din akong gift galing sa aking client. Thank you so much, Ma'am Shi, sa aking pag-gift. Ayan siya. Oh my gosh. Ayan. Bayat din ang tawag ko sa kanya. Thank you, Bayat, sa pag-gift. Diba? Etong gift na to, binigay niya sa akin per month. Pero ito yung unang gift na na-receive ko this year. Ayan, thank you so much for Christmas. Ayan, meron tayong perfect na perfect para sa ating pa-relax moment. Oo, kasi kailangan pong mag-relax. Ayan siya. Thank you so much! And then, ito yung mga gift na nakuha ko doon sa aking mga friendship. Oo. So, isa na doon sa binigay niya sa akin ay ito. So, isa itong blanket. So, ayan siya. I-open ko ba to? Sobrang malaki kasi to. Wait lang. Isa to sa mga kuan namin eh, yung gift giving. Ito siya. So, kung i-upload ko pa yung gift giving ko, so, abang-abang na lang sa mga nag-aabang. Charot. Parang may nag-aabang. Meron naman, mga 3. Uy! Ayan siya. And meron nakalagay dito na, ang cute nito. Uy, ang cute nito. Perfect to kasi nga, pag nag-work ako, lagi akong may ganito. Kasi nga, minsan, alam mo yung parang pa-comfy-comfy talaga siya. Oo, meron ako doon. Kailangan ko nang i-change. Kailangan ko labhan yun. Nag-aamoy ko ano yun. So, perfect na perfect. Ito, magagamit-gamit ko talaga yan. And super soft niya, as in. Ang ganda. Next one ay ito. Ayan siya. May pa-dress tayo. Ayan siya. And ito ay ang ganda nito. Ay, alam niyo, nag-wait talaga ako. Nung kuan pa to binigay sa akin eh, pero nag-wait talaga ako na suotin siya kasi alam niyo na. Ayan, meron tayong ano to, dress. Ay, scarf! Ano ba to, scarf? May pa-scarf na ganyan. Hindi ko alam paano to suotin ba to. Sabi niya kasi suotin eh. Pero, I think it's a scarf. Yeah, it's a scarf.
Oh, I like this. Ay, ang ganda. Thank you. Ay, oo, suotin nga. Susuotin. I will wear this one day. Ayan siya. Ang ganda ng kulay. I love it. Ayan siya. Social. Perfect. Ayan siya. Diba? Susuotin ko to one day. Papakita ko sa inyo. Ayan. So, yan yung ating gift from our friend. Oh, bongga, diba? So, next is yung gift natin sa sarili. Ay, hindi. Yung asawa ko pala, may pa-cash. Ayan, Mi amor. Ayan. Cash yung aking asawa. Hindi niya kasi alam kung anong gusto ko. Actually, ang dapat bibilhin niya, sabi niya sa akin, bibigyan kita ng cash, bilhin mo yung ring na nawala. Kasi meron akong ring na nawala. And then, ayun, hindi ko na makita-kita. And so, sabi niya, bibigyan kita ng cash, bilhin mo yung ring. Pero yung ring nag-increase. Nag-increase na. So, yeah, bigyan niya ako ng money. So, we'll see kung ano mangyayari dito. Walang message. Kasi yung message niya everyday sa akin. Everyday sermon. Charis. So, abangan niyo yung aking pag-gift sa sarili sa ating gift. Unboxing my gift part 2. Ayan siya. Hello mga moms! O, diba? Parang wala lang nangyari. Parang nagpas part 2 pa talaga siya. Tapos ito lang pala yung gagawin. Hindi ito lang isang video, diba? Pero anyway, this is the part 2 of unboxing my gift for myself. Ayan siya. So, lately, kinuha ko to talaga kasi lately, medyo, medyo na, okay. Pero lately talaga, medyo medyo down ako. Kaya, naghanap ako ng something na pwede kong aliwin yung sarili ko para, para bumalik yung ating motivation. Kasi ganyan naman talaga ang life, diba? Kasi minsan, diba, pagka hindi ka na-motivate, tapos wala kang motivation, gano'n. So, ito talaga ang nakapag-motivate sa akin lately. And, naglabas nila ng bagong edition, kaya naman ang ating nenang, ang inyong momshi ay nagpigil at first. 6 months din ako nagpigil Paglabas niya, 6 months din ako nagpigil. Kasi sabi ko sa sarili ko, I don't really need that one. I lied to myself. Ito na yung ating pag-gift for ourselves. Chararan, chan, chan. May pag-ganon. So, ayan siya. So, bumili ako ng Nintendo Switch na 2. Kasi nga, tayo ay matanda na, kailangan natin ng big screen kasi nga hindi na tayo bumabata. So, nag-upgrade ako ng Switch 2, which is hindi naman talaga kailangan. Pero, the reason why nag-upgrade ako is, yun nga, malaki yung screen. And lagi na kasi ako naglalaro. And I'm like, maybe I deserve a big screen. Char lang. Then, bumili na din ako mga accessories. Kasi ganyan naman talaga, di ba? Pag bumili ka ng bagong mga gadget, kailangan mayroon ding accessories. Hindi makakalimutan yan. Kaya, bumili ako ng mga accessories niya. So, isa na doon yung memory card. Kinuha ko ay 250GB kasi nga wala tayong pang 500GB. Wala tayong pera doon. Ito, bumili din ako nito. Ano ba to? Ano ba to? Ito ay okay. Bumili ako ng case ng aking Switch 2 kasi nga, basta, papagita sa inyo mamaya. So, bumili ako ng case. Ayan siya. Ito yung sa dock. Kasi, yung Nintendo kasi black. Gusto ko yung parang aesthetic, pa-pink-pink. Siya lang. Oo. Ang arte-arte, no? Parang hindi kuan. So, bumili din ako nito, yung parang sa dock. Hindi pala ito para sa dock. Ikuan pala to. Sorry. Ayan siya. Ito yung case pala talaga yung lagayan niya. Kasi, hindi ako nabubuhay pag yung aking kuan, na wala talaga siyang lagayan. Ayan siya. So, bumili ako ng lagayan din. Wala pala siyang sling, no? Bakit walang sling? Walang sling? Walang pa-free sling. Okay, wala siyang sling. Ayan siya. So, ang laki niya pala. Oh my gosh, para kang mas malaki pa to sa purse ko. Wala nga talaga siyang sling. Okay. And then next, accessories din to. Actually, meron pa akong inaantay na accessories. And then, bumili din ako nito kasi Hello Kitty. Ayan siya. Cute kasi ng Hello Kitty. And then, bumili din ako. Ano ba nito? Ito yung sa dock. Ayan siya, para pink-pink. Wala kasing Hello Kitty na nakita kong ganito. Kaya, ayan, bumili din ako ng ganyan. And then, bumili na din ako ng
screen protector kasi of course, kailangan ng screen protector kay yung yung iPad kong mini na walang screen protector kasi sabi ko, bibilhin ko yan next time. Yung next time nakalimutan ko na hanggang nasira na yung aking screen. Okay, bye. So, ito na nga, i-unbox na natin to. So, binili ko to sa commissary. Kasi, doon kasi walang tax. Walang tax. So, ito ay yung Mario World Edition. Kasi meron sila yung Mario World Edition. Meron din sila yung walang Mario World Edition. Wala silang available na Nintendo Switch lang. Binili ko na lang to kahit $499 siya. Kasi, pag walang Mario Switch, pag walang Mario, $449. Tapos plus tax pa. Kasi nga sa Target merong available. Magiging $490 na siya. And so, sabi ko, bilhin ko na lang to kasi may Mario na siya. Tapos $499. $9 lang yung difference. Kasi wala na nga to talaga siyang tax. Kasi kung may tax, magiging 500 something. So, ayan, i-unbox na natin siya. Mahilig din ba kayo ganito, yung mga games? Ako nahilig lang ako ngayon. Ngayon lang. So, hindi ako aesthetic mag-unbox ha. So, yeah. Huwag na mag-expect na aesthetic. Parang same lang. Bakit parang same lang sa kuan ko, Switch? So, ito yung kanyang joystick. Ayan siya. So, ito yung aking Switch OLED. OLED kasi yung first na binili ko. And alam nyo, it's been like a year ko hindi ko ginamit siya. Kasi nga, hindi ako na willy sa games. Nawili lang ako nung time na parang na feeling down ako. Kaya, nakuan ako. Pero, bumili ako ng ganito. Like yung dock niya separately. Kasi minsan, pagka nag-play ako, nalulubat siya. And then, yung dock din. So, sabi ko, pagka nag-charge yung dock, you're not the dock. Pagka nag-game ako, maliit kasi yung parang gripper niya. Yung parang ganito yung joystick, maliit. Ito makapal kasi to. So, it feels like malaki na din siya, diba? Ayan lang siya. So, yeah, meron akong ganyan. So, OLED yung akin. Mas malaki ng very light ito. Ayan. Maganda pala din talaga siya. And nag-argue din talaga ako sa sarili ko kung bakit ko ba kailangan ng ganyan? Kailangan ng ganito. Pero, feeling kasi ng iba, yung iba kasi sinasabi nila na mas maganda daw yung OLED compared dito. Pero may nagsasabi ding maganda din to. So, hindi ko alam. Basta yung after ko lang nito is yung screen niya. So, ito na yung kanyang pa-screen. Ayan, later yan siya. Tingnan natin yung ibang accessories. So, meron siyang kasamang ganito, of course. Ayan siya, yung kanyang HDMI. Kailangan ko to eh. Ayan. And then, yung kanyang gripper din, pagka nagagamit ka ng using the joystick lang and then the screen. Ayan siya. Charger. Ito yung charger niya. Ayan. And then, meron din siyang ganito. Ayan siya. So, I hope nakikita nyo yung mga flex ko, no? Mas kuan nga talaga siya. May binago sila ng very lights dito. And then, meron tayong binili na... binili. Yung may kasama din siyang dock. Ito yung dock na appreciate ko talaga to kasi bago na siya. Ayan na siya, oh. Diba? Ang gulo kong mag-unbox, diba? Okay, bye. So, yan yung kanyang kasama. And, ilalagay muna natin to siya dito while we are setting up our switch. Wait lang. So, ilalagay natin. I-fill muna natin. Yun yung mga sinasabi nilang madali siyang ilagay kasi magnetic. O, diba? Mas malaki ba talaga siya? Oo nga. At saka mas kuan siya talaga. Yung sinasabi kasi nila, feeling daw very kuan na daw siya, luxury style. Totoo. Medyo kuan na siya, parang luxurious type na siya. And talagang mas malaki siya. Bida ko giday kay siya, bi. Mas malaki talaga siya, legit. Ay, hindi naniniwala sa mga review. May trust issue, be. Ayan, oh. Hindi ko alam kung nakikita yung difference, pero mas malaki talaga siya. Meron namang kakaadikan yung auntie nyo. Ngayon na siya maglaro. Ayan. Sana meron silang Switch 2 na ganito, yung dock. Kasi gusto ko to eh. The reason why gusto ko to kasi mataba yung dito niya. So, kung mag-grip ako, hindi masyadong, alam mo yun, parang buong kamay ko. And then, compared dito, kung ganito lang, I have to take care of my
Ganon. Yung parang maliit kasi siya, oh. Hindi ko alam kung gets nyo, pero yun siya. Yung sinasabi kasi nila, matali daw itong matanggal. Pero hindi naman. Kailangan mo pa siyang i-push dito. Ayan. Alam nyo, kakalaro ko nito ay made friends. Nakakatuwa lang. Kasi hindi ko expect na karoon ako ng mga friends. Alam nyo yan. So, nalagyan ko na siya ng screen protector. Ngayon naman, lagyan natin siya ng case. Ayan. Ang cute na niya. Super pink. Ayan. I-turn on na natin to. And then, isi-set up ko lang siya and everything is going to be good. So, yun lang ang aking pa-Christmas unboxing for today's video. Sana ay nagustuhan nyo ito and see you on my next video. Bye! So, naman tag-unboxing, no? Muna na din siya. Okay, bye! Unsa na ba? Isagbot pa kayo.